It works for you and it works for me. I hope it works for you. Hi! Good morning! Papakita ko sa inyo today kung paano ako mag-prepare going to town, pupunta sa special occasions. I only have 30 minutes, kaya go na tayo. Pre-prep ko una, ganito. Mabilisan lang to ha, kasi kaligo na ako, kaya ito toner muna natin. Ang next is moisturizer. Celeteque ang gamit ko kasi meron siyang SPF 15. SPF. With SPF 15, ganoon. Ito, friendly to sa mga skin-prone acne. Skin-prone acne. Pasensya na sa mata ko na irritate siya sa contact lens. I'm using LA Pro. Anong next? Foundation. Sa mga kagaya ko na hindi masyadong maputi, hindi masyadong maitim, neutral undertone, skin tone, I recommend na kumuha kayo ng dalawang shades na foundation. So, nakikita nyo, ito 104, ito naman 105. I-mix nyo lang, tapos aakma na siya sa balat natin. Huwag tayong tamarin. Kahit nagra-rush tayo, maganda pa rin. Concealer. I'm using BYS concealer. Ang makikita nyo na products mostly binili ko sa Watsons. And mostly naman hiram sa kapatid ko. Ayan. If it works for you and it works for me, I hope it works for you. Ganon. Setting powder. Ito naman, BIOAQUA, binili ko sa China. I'm using Fit Me. Blush by Maybelline. Kilay, NICHIDO. Product. Please na kami and see you on the next video. Bye! Leave a like on this video, share, subscribe, ring the bell. Hit us 4 million subscribers! Hit us 4 million subscribers! Mic down! When I get famous, which I know I'm gonna be because I'm so ambitious, hanapin nyo tong edit na to for awesomeness. Boom!